Ayan, magandang morning sa ating lahat mga ka-DG Mix. Medyo wala po tayong repair po ngayon, gawa ng Holy Week po ngayon. So ang bali may share po natin ngayon ay itong pag-unboxing natin ng isang TV na 65 inches. At ito po ay yung bagong labas ngayon, 4K, 4K UHD. Ayan. So pagka UHD po, ultra high definition po ang tawag natin diyan. At yan po ay napakalinaw na po mga ka-Digimix. Ayan po ang ating unboxing, and bali set up na rin po natin. Wag na natin pag-usapan ang price dahil alam niyo naman yan. At pag kayo ay mag-window shopping, sigurado naman tayo na makikita nyo yan doon. So ito po ang ating ibabahagi sa inyo, mga ka-Digimix. Ayan, happy Holy Week po sa ating lahat. Ito na. Awakan dapat sa ilalim. Ano to? Nagkaton pa yan. Nagkatawan. Aray. Ang cellphone. Wala ka doon. Grabe. Para naman mag-start. Ayan na. Ang bago. Basag. Hindi. Ha? Ano siya mga kahit sa anak? Kaso madalas na. Magulas kaya. Ang kaya na. Ito na. Hindi sa ilalim mo. Ano mo dito? Wala pang pa. Tamba. Tamba ko ito na. Ha? Tamba mo. Ano mo kung Higa, ba? oo. Higa, oo. Tamba. Mabigat. Hindi. Okay. Ano ba ito? Oo. Paano ito? Wala mo pa. Walang base. Walang. Walang wali. Ano pa? Sige, kaya ito. Ang pindutan nito nasa ilalim na. Ayan. Higa mo na. So walang. Bakit dito? Nando ka sa loob. Namin mahanap stand. Mga ka-Digimix. Wait lang. Nako, ama. Nako, may stand. Ito na. Screw. Wala tayong pang screw Mahal niyan. si Batman. Premis ko yun. Hindi, yung ano. Oh, wala na itong mga screw. Screwdriver. Set up. Yung baka doon yung screw. Aangat yan. Yan.
May nakalagay left right. Ay, salampak tayo dito. Ngayon pa naglalagay. Ano nang gawa mo? Stand. Stand. Nakakabit natin. Pati yung home theater doon isa, ano mo na yung lahat. Set up na. Wait lang. Tingnan natin. Kung Android TV, mga kadigimix. Kompleto na po ang Salampak. apps. Side in down. Nagulurang na. Manta. Ay, tayo. Ay, papa. Dito, tayo muna dito. Ay, sa paa. Yan yung ngayon. Wala yan. Kasi pagtitin, ano pa niyan? Tumba. O parang Tara. Dito, dito. Ayan. Push mo. Ganda ng remote niya eh. Kompleto na oh. Smart TV. Baliktaran. Ah, ang ganda ba? ito yung TV plan. Ay, balik, Sino yan eh? baliktaran. PC yan? Tingnan mo. Oh, TCL. Baliktaran ang remote niya. Ganda. Oh! Bakit sino? Netflix. Ano yun? Hindi para. Nanap mo sa ba? Cellphone. Diretso sa... Cellphone na. Tutulong. Dun. Ay, Lord. Bigat. Abot? Uy, dapat gitna yata na itong... Ano? Oo, nga. Ilan mo akong gitna ito dito? Hindi nga, layo dito pa. Ito, ilang kuha ka niya ng ilang bar. Ilang bar ka niya. Yan. Sedang oh. Ay, wala mo pala dito. Ganon. Kaya yun. Sabi niya. Ayan. Component dito. Testing, power. Sige, power. Power. Power ka na. Testing mo. Baka mamaya eh. Asa na? Ang battery na. Saksa. Ayan, ano, remote niya. Ang cute. Testing natin na eh. Ano to? 220? Sure? Sabi na kahit maganda eh. Ako kantay. Ang English bagay ito rin ho. Yan, napakalak. 220 yan. Dito yan sa Pinas eh. May Bluetooth na oh. Ah, pwede Yan na. Power. Wow. Kita mo. Ano pa yan, matagal pang ikot yan. Android eh. Puro palaka na naman. Yun, ganda. Naimod man kakamera ho. Ikot pa yan.
Maganda eh. Dapat mo. Nakakana ako. Salamin. Ha? Oh, ayan o. I-wifi mo na. I-try natin sa ano. Ay, alam mo password. Ang ganda ah. Pula na pala space dito. Yan, manonood na. Pahirap nito gawin. Wi-Fi ba? Tingnan mo, wala nang space dito. Oh. Ibalik na ni Kuya. Sira yan. Palitan. Wi-Fi is not connected. Uy, well! Asa na ang ating ano, tulog pa. Pero panoorin niya Wi-Fi ba? Doon si Dodoy. Si Inday. Dising na alam niya yung password. Hindi niya alam. Si Inday. Alam. Sa akin mo muna i-password. Maano yun? Password niya. Ay, sa akin. Ay, huwag na. Madodoble, mangingisip sara. Sabi may nagsulod na iba. Paano ba ito? Touch. Uy, bakit nakaano dito? Biri ko dito sa kabila. Touch screen. Ay, kala ko touch screen. Di pa, pwede ada. Pwede. Ano pa ang halaga kung touch screen na hindi mo? Hindi ba dapat doon mo? Iusap? Hindi. Hindi na nasan ha? YouTube. Oh, wow, wow, wala. Wi-Fi. Expert natin mga. Asan? Ay. Ay. I-connect daw. Sabi, i-connect daw. Extend. Ingay mo. Yan. Ganda oh. Mabagal ang internet. Hindi mo kita mukha, ay ang camera dapat yung GoPro. Porky talaga. Ang ganda nga eh. Oh. Uy, hindi.